Welcome to another episode of Just Be. We have another guest with us who will be sharing her journey over the decade of so in her life of suffering depression. Someone who I consider my padiwan because she is so much like me. So without further ado, let's all welcome Niza Flores. So Ate Niza, can you tell us about yourself? Good morning po sa lahat. Thank you po Ate Minnie for inviting me. Ako po ay mother of two. My eldest po is 7 years old, turning 8, and yung bunso po is 4 years old. Parehas na girls. And then, ang husband ko po ay nasa Dubai. Before po, sa Abu Dhabi kami nakatira. So, noong 2016 po, umuwi po kami dito for good na. Naiwan po siya dun sa UAE. And then, pagbalik ko po dito, 2016, 2017 po ako pumasok sa St. Agnes Parish as server po. Ayan. Una po, Lecom ako and choir. Ngayon po ay sa SOCOM na lang po. Choir daw, Ayun sample po. ba yun? May sample? Oo, di ba? Pero napag-isipan ko na hindi pala ako para doon, ate. Kaya pala ako nag-lecture talaga. As we know, the cases of depression have been on the rise. And as I have come to know you, I also know that you have suffered depression. Can you tell us about this? Yes po, ate. It started po when I was in college. Kasi, di ba po, nung high school, parang isa ako sa mga achievers talaga sa batch namin. So, feeling ko, ang tali-talino ko, ganyan. And then, nag-aral ako sa isang university sa Quezon City, parang okay pa yung first year ko, and then nung habang tumatagal, sabi ko, bakit parang ang bobo ko na? Doon ako na humiliate ng prof ko, yan, nasabihan ako stupid, nasabihan ako umalis ka na dito, yung mga gano'n. Tapos doon tapos hanggang sa unti-unti, nawalan ako ng ganang mag-aral, parang pinipilit ko na lang makasurvive. Parents ko, dahil eldest ako, tapos sanay sila na achiever talaga ako, hindi sila sanay na ganong level lang ako sa school. So talagang yun na naman, nakadagdag na naman ng pressure sa akin na dapat mag-strive, gano'n. Nalagpasan ko naman yun, kung ano yun. Meron po kasi ako dating long time boyfriend, for 7 years kami. And then syempre po, nagtatrabaho na ako sa Makati, tapos dito pa ako umuwi sa Caloocan. Nawala na ako ng oras sa kanya. Hindi naman nawalan, siguro, hindi na kami ganun nagkikita, pero tinatry ko pa rin makipag-communicate. Kasi nakipaghiwalay siya na, sinabihan niya ako na, hindi ka kawalan sa akin, baka ikaw pang mawalan sa ating dalawa. So, yun na naman, sobra ako nasaktan. For 7 years, hindi pala ako kawalan. Diba kung wala akong time, ikaw naman mag-effort. Kasi nung time na hindi siya nag-work, ikaw mag-effort. Tapos, ayun, sobra na naman ako na down. Ginawa ko, nagtrabaho ako na nagtrabaho. Yun lang ang ko noon, para makalimot ba. Then, after years naman, karoon na naman ako ng love life, ganyan. Tapos, 2 years din na kami. And then, nalaman ko na lang, nung minsan pumunta ako sa kanila, nakita ko may mga souvenirs na sa kasal, gano'n. Ay, sino ikakasal? Gano'n. Parang, sino ikakasal? Ante, gano'n pa kasal siya. Di sila kumikibo. Di pagtingin ko ng nabasa ko doon sa souvenir. Parang hindi naman yun ang pangalan ko. So, ikakasal na pala siya sa iba. Tapos, tapos kinausap ko siya. Kailan ang kasal? Ganun lang. Kailan ang kasal? Sa ganyan, sinabi niya yung petsa. Okay. Kailan ka uwi? Kailan ka uwing Bicol? Sa ganito. Okay. Parang ganun lang. Pero, yung sakit talaga. Para akong binuhusan ng yelo, yung tubig na may yelo. Parang ganun lang. Parang gusto ko siyang pero kailangan poise pa rin ako. Okay. Ganun lang. Okay. Ayan, sabay exit. Ganun. Exit pa rin na taas Pero pag, grabe ka sa bus, diba? I know. Ganon. Sobrang, yun yung time na hindi ako makabangon, hindi ako makapasok sa trabaho.
Tapos yun pa yung time na nag-attempt din akong mag-suicide. Parang sakit-sakit naman, yung paano ba matitigil to, gano'n. Magkatrabaho kasi kami. So, nung bumalik siya, after nung wedding, ayun, parang hindi ako ganun makamove on. Araw-araw kong kasama. Hindi lang basta kasama sa trabaho. Yung desk pa niya is nasa likod ko. Parang, torture, ganon. Tapos, nung pinapakita ko sa kanya, wala lang. Okay lang ako, ganyan. Matagal din yun, inabot din ng years bago ako talagang nakaano sa kanya. Maswerte ako, nakilala ko matagal ko na pong kilala si husband, dahil magkakasama nga po kami sa trabaho, ganyan. Time na yun ay siyang aking beshi, ganyan. Okay. Tapos, ayun, so si husband ay hindi kami naging boyfriend-girlfriend. So, direct din lang. Pero alam ko, may feelings siya sa akin. Then, sabi ko sa kanya, available pa ba yung yung offer mo? Gano'n. Sabi niya, oo naman, gano'n. Sige, tara, pakasal na tayo. Gano'n. Ang bilis lang, gano'n. Sige. Sabi gano'n. Sige, pakasal na tayo. Siguro mga September. Siguro mga July, gano'n. Mga July, August yun. Tapos kinasal kami November. Gano'n. Grabe. Time na 26 years old po ako. Bata ka. Tapos yun, nakasal. Tapos, after ng umuwi siya dito para lang ikasal. Parang gano'n lang. Tapos, 1 month lang po, then balik siya doon sa Abu Dhabi after 7 years, 7 months, tsaka ako nakasunod. Sumunod ka. Ayan, again. Tapos yun na, doon na, parang pagsunod ko doon sa kanya, doon pa lang kami, parang nagkakilala talaga ng husto. Okay. Ganyan. Ganon, parang kasi talagang kung titignan kami dati, para kami tropa lang, gano'n. Hindi kami sweet, walang sweetness talaga. Tapos yun, habang tumatagal doon, yun na, doon pa lang na-develop. Kasi doon pa lang na-develop yung feeling. So, gano'n. Dito sa bunso ko, nung buntis ako sa kanya, sabi ni husband, uwi na kayo sa Pilipinas kasi magdadalawa na, mahihirapan ka na mag-alaga, tapos papasok pa yung mag-school na yung panganay, ganyan. Okay, edi yan. Tapos yun na parang, hindi na naman ako sanay nang wala siya. Ganun na naman, sobra akong nalulungkot na. Tapos yun pa, may babying inaalagaan pa. Yun, thankful naman po ako kasi nandito yung magulang ko na talagang full support sa akin. Then in-invite ako ng kapatid ko sa Prex. And then doon nagsimula po lahat na hanggang sa naging server ako. Kaya. Tapos, siguro, hindi sa pero siguro sila, dala na rin ng inggit nila. Kaya ginagawan ako ng kwento na ganyan. Tapos hanggang sa may bago kaming parish priest. May bago kaming parish priest. Yun na, doon mas sumiklab. Doon mas sumiklab yung mga issues sa akin na last year, mga bandang December, sobrang bagsak na naman ako na ano ba to, parang ito pa yung ito pa ba yung napala ko, diba? Ito pa ba yung napala ko sa pagsuserve sa sa simbahan, tapos kasi hindi lang, time na nga pong yun, lector ako and then choir. SOCOM, medyo bago-bago pang nun, na coordinator ng SOCOM. Tapos, maliban doon, minsan pag nautusan ako, kasi may sasakyan po ako, pwede mo ba siyang ipag-drive, pwede mo bang ganito, sundin? Wala problema, gano'n. So, maliban sa mga gawain ko sa ministry, may iba pa akong extrang tinutulong sa parokya, gano'n. Yung time na sumuko na talaga, ayoko na dyan sa inyo. Naisip ko pa nga na, born again na lang kaya ako. Parang okay yung mga kaibigan kong born again. Parang asaya na nila yung gano'n. Parang iniisip ko na, siguro, na lang, magpo-convert na lang. Kung ano-ano na naiisip ko na, tapos nung time na, tapos hanggang sa January na, ganyan, hindi na talaga ako pupunta ng parokya, dito lang ako sa kwarto, puro tulog lang ginagawa ko, ganyan. Ganyan. May mga tao na nasa labas, na sila pa yung mas nagtiwala sa akin. Yun, ate, alam mo, isa ka doon, ikaw yung Tapos,
yun talaga po yung starting point na na-boost na naman yung confidence ko Confidence mo. na Okay. tapos inaral ko yung mga bagay-bagay na ano na parang mas tinataas ko yung mga kakayahan ko Mhm. hanggang sa nung pinabalik na ulit ako sa parokya, medyo ano na ako, 'di ba? Hindi na ako yung chismis sa akin. Hindi ka Hindi ano yan, parang na-affected. gano'n, hindi na. Tapos Okay. confident na ako, ay marunong na akong ganito. Ganyan. Marunong na akong ganito, mga ganyan. Tapos hanggang sa yun po na sabi nga po sa akin, siguro may dahilan kung bakit ka nawala sa pagiging lector. Kasi nung huling ano ko sa pagle-lector, ang sakit. Parang 2 years akong ano, ganyan. Tapos nag-train ako ng ganyan-ganyan. Ang tagal. Tapos biglang mawawala dahil sa mga chismis na yan. Tapos Kwento-kwento. ngayon, so ngayon ko nakikita, lalo na ngayong panahon ng pandemya, kasi sabi rin nila, marami pong nagsasabi na, buti Ate Nice, ikaw yung coordinator ng SOCON. Ang laking tulong mo talaga. Kasi kung wala ka, kung yung dati pa rin, hindi ganito ang page natin. Hindi tayo ganito magre-reach out sa parishioners natin. Ganun. Sinasabi sa akin ng mga kasama ko sa simbahan, kahit yung kura po namin na marahil kaya mo pinagdaanan yung mga bagay na yun na sobrang sakit, diba? Sobrang nakakahiya, ganyan. Kasi hinanda ka para sa gawain ito. Tapos yun pala, may reason kung ba't kailangan kong ano yun, kung bakit kailangan kong mawasak kasi binuo ako into something else na ano, na task, 'di ba? Mm. Oh. Oh. That's very beautiful. Sobra din. Sobra. There's this, I forgot his name. Sabi niya, life is a matter of dots that you put together. That when you look at it, it's really interconnected and it prepares you for that particular period in time. So, all the hardships that you've been through in your relationships, in your schooling, and it's really preparing you for now. So, it's good that you were able to realize it. Ano, minsan nga pag naalala ko, naisip ko yun. Parang, kasi may mga scars ako dito. Kasi So, nag-compare ka. parang, ang tibay ko, ano ko yun, ba't ko naisip yun, yung minsan nga lang, kasi no Sunday, nasugat ako doon sa bell. Tapos, iniinda ko siya hanggang ngayon. Tapos sabi ko, look, maliit na paltos, iniinda ko ngayon. Pero dati, hindi, yung mga slashes, parang hindi ko nararamdaman. Sabi ko, yun pala talaga yung, And to think you did not undergo any medical intervention. Nagpa-consult ako dati lang sa psychologist. Yun lang. Okay. Na, So, yun lang, consultation lang. did he give you any medications for that? Wala po. Ano lang, siya, nasabi niya masyado daw mataas ang aking depression level. Kasi imbes daw, yun na po pala naalala ko. Kasi hindi ako maiyak na tao. So sabi niya, kasi yun nga po, may mga interview. Sabi niya, ang normal na tao, iiyakan na to dapat. Kasi hindi ka umiyak. So lahat ng galit mo, lahat ng nararamdaman mo nandyan. Kaya yun yung parang para ma-release ko yung pain na yun yung outlet ko. Kailangan ko makaramdam ng other pain, which is yun na, yung ganun ko lang pain. Nawala na yung pain dito, nalipat doon. Ganun. So, yun nga, yung naaalala ko, hindi daw ako maiyak. So, dapat iiyak mo yan. Dapat may outlet. May outlet ka. So, you underwent several sessions with the psychologist? Baka dalawa lang po ako. Dalawa. But he gave you a lot of assignments to say. Yes po, pero hindi ko ginawa. Tigas ng ulo. Hindi ko naman ito. Ang gagawin dito? Ang ganun. Tapos hindi ko rin siya ginawa. So parang nag-heal ako sa sarili ko. Hindi yung Do you think that considering what you've been through this last year was really
very difficult. Do you think um, it changed having been a married person and you have two kids already? Was that also a factor for you not to come into those suicidal thoughts? Ah, nung ngayon kasi po, parang pag may negative na, hindi Mm-mm. na ako gano'n, parang wala na akong pakialam. Mm-hmm. Hindi katulad dati, ayaw na ayaw kung may negative na masasabi sa akin, gano'n. Masyado akong, kumbaga, yung image ko, gusto ko, ano, gano'n, walang bahid, Yes, ganyan. Pero yes. ngayon, bahala kayo dyan, kuya ikwento nyo kung yan ang iisip nyo, di ba? Basta ako, ganito. Basta ako, masaya ako sa mga anak ko, basta nagagawa ko yung gusto ko. Yung ganun na lang, wala. Parang, ah, nat- natutunan ko na mag-focus, mag-focus lang sa ano, sa ginagawa ko, sa sarili ko, sa pamilya ko. Wag ko nang ano yung mga ganyan-ganyan ng mga tao. What do you think uh, affected that sudden change? 360 yan eh. That's Hmm. 360 change in your mindset. Ako, parang hindi ko alam bakit biglang parang isang ganun na lang, wala na akong pakialam na, Uh-uh. oy, parang ano ate, sabi ni ganito, bala siya. Bala siya. Isa nga dinadagdagan ko pa na ano ganyan. Uh, Tapos, yun nga po, yun na, tulog lang. Pag na, syempre nakakaramdam pa rin ako ng mga ano, mga tinutulog ko negative lang. thoughts and all Ta, that. nalulungkot din ako, parang maliban. Syempre napapagod din po ako sa mga gawain sa ano, Mm-mm. na syempre wala po tayong ibang inaasahan sa ministriya, ganun. Although may tumutulong sa akin na isa, pero more on talaga ako yung kumikilos, napapagod Kumikilos. ako. Mm-mm. Tapos, itutulog ko lang po. And then, nakakatuwa talaga. Laging pag nasa ganung level na ako, bumababa na ako Sobrang ng baba na. level ko. Oo. Mm-mm. Pag nagising ako, minsan gigising ako na ano, gagawa ako ng ano, gano'n. Gagawa ako ng Ah, prayer videos. ah, Sabi ko, tuwing may feast kaya ang sing, gagawa ako ng prayer video, gano'n. Ay, gagawa ako ng reviewer ng anak ko. Yung mga gano'n. Sando na naman sa laptop, paggawa-gawa, tapos print, kaya di ko compile. O, ito yung ano. Dumadating naman, ay, ayoko na nga, talan kayo dyan, ito na ano. Tapos yun na yung, ano ko na, parang isasarado ko na ulit yung mundo ko. okay. Papatayin ko na yung phone, papatayin ko na yung ano, mag-deactivate ng Facebook, yung mga ganon. Okay. From the way I see it, you were able to, well, the value of self-knowledge is still in place. So as we advocate here in Just Be, it is really so important knowing what your triggers are, because you know yourself, you know your limitations, and you'll be able to know what your triggers will be. So as you said, when it starts, wait a minute, it's time for me to stop, step back, and get a hold of myself, refresh Mm. myself, and then start again. And also like that, aside from signing off from everything, you also take the time to really be with yourself and rest. Give yourself, kumbaga, it's called self-care. Yan. Mm. And also, another factor that I see, aside from self-knowledge, is the ability to be able to see the bigger picture of things and accept that what happened was for your good. So that's the factor of acceptance. And then without you knowing, suddenly it changed your personality and made you more confident, because nga, there's the self-knowledge already. And this is me. This is what happened because I will be like this for a purpose. So, and because of that, you're able to boost your self-worth and self-confidence. Those are very beautiful things. But of course, this takes process. Hindi siya hindi siya Mm. madali. It's and I also believe that your faith is a factor to all of this, together with what you do to help yourself go through it. So, um, that's very good, Ate. I really like that how you encapsulate it. Winasak ako para buuin muli
para sa isang mas magandang bagay. Hindi ko siya ma-translate sa English. Mm. Later on, pag-isipan natin yan. With all these things that you've gone through, and especially now that there's this pandemic and a lot of the youth, actually not only the youth, because a lot of people now are experiencing depression because of the loss of job, the loss of business, so many things, and the loss of lives in the family because of this pandemic. Aside from these things that you've already shared to us, is there something else that you would like to share, to help people battle depression, or at least avoid falling into depression? Siguro ano ko yung nai-apply ko sa sarili ko na pag naan ako, tulog muna kayo guys. Tulog muna kayo. Powerful yun. Yung ganun. Kasi katulad po yung, even sa amin pong mag-asawa, Mm-mm. di ba sabi nila, huwag kang matutulog kapag may hindi pa kayo naaayos na mag-asawa. Ako hindi. Pag hindi tayo, pag ano, kailangan ko matulog. Kasi pag pinilit mo ko ayusin natin ngayon, mas lalo tayong nag-aaway. Yung ganun. So, yun yung ano ko, na yun yung ako. Kailangan ko matulog muna. Dahil para pag ano, pagising ko, ayan, tsaka tayo mag-usap. Ganun. Tapos, ayun po, siguro ma-advise ko po, lalo na sa mga kabataan, na may iba tayo pang pwedeng pagkaabalahan. 'Di ba? Like, ayan, ngayon, sa panahon ng pandemya, ngayon ko lang may mga natutunan akong gawin pa sa computer, 'di ba? Kung paano mag-edit ka ng mga videos, kung paano pa sa mga photos, ganun. Marami. And marami rin ngayon na available online na mga webinars, ganun. Yun yung pwede natin, hindi porket hindi tayo makalabas, hindi na rin uusbong o uunlad yung mga knowledge natin. Yun po, ang number one lang po talaga is prayer. Kasi yun nga po, pag nagdadasal tayo, doon natin, pag tahimik tayo, doon natin maririnig kung ano ba sinasabi sa atin ni Lord, di ba? Siguro yun ang kaya ako natutulog, parang yun na yung katahimikan ko. Kaya siguro doon ko naririnig yung anong gagawin ko. Tapos ito pa po, na ano ko, parang nakita ko sa sarili ko, hiyang-hiya ako sa sarili ko dahil may mga stories akong narinig, na binahagi sa akin, na mas grabe ang pinagdaanan nila, mas grabe ang tiniis nila. Pero, eto sila, pinagdadasal pa rin na, Lord, bigyan niyo pa po ako ng mahabang buhay. Ganun. Samantalang ako ito lang. Kumbaga sa 100%, nasa 5% pa lang ako. Ito na, gusto ko na agad mawala, di ba? Parang samantalang sila sobra na, minsan lumalagpas pa sa 100% na yung hirap nila. Pero ito pa rin sila. So yun din po yung nagpamulat sa akin. Nakakahiya naman ako, suko agad ako, masyado. Kaya ayun, natutunan ko rin po na i-reject yung mga negativity, di ba? Ayun, napakaganda ng ating sharing. Kahit ilang beses po tayong nag-on and offline. Oo nga, palit-palit ng device, ganyan. Palit-palit saka ng angulo. Kanina nandito siya. Ngayon, pababa na tayo. So, pero napakaganda po, no? So, ibig sabihin, there will always be hope. When we tend to look so much in ourselves, we forget that there are other people carrying bigger crosses than us. And the cross that we have is actually given to us not to punish us, but out of confidence that we can carry that cross gracefully. And for Ate Naisa, she has been carrying it so bongga-bongga. Yeah. Parang alam mo yung minsan yung mga bagay na nakakainis, parang nakakahanap ako kung paano ko siya mai-convert sa nakakatawa. Yun din yung mga kumbaga natutunan ko na sa mga nakakainis na bagay, hanapan mo ng nakakatawa. Okay. Para So, finding humor in the darkest places and in the most irritable persons is one, well, sabi nga, laughter is the best medicine. Diba, no? So, yun. Kaya, maraming salamat po kay Ate Naisa for
sharing her beautiful life with us na I believe naman talagang kapupulutan ng magandang aral ng ating mga kasamahan sa paglalakbay ng depression. At we just have to, tingnan nyo si Ate Naisa, gumagaling na. Oh. Hindi man siya totally mawala. At least, namamanage niya. Di ba? Caring niya na i-manage niya. So, it's not... Abahero. Diba? Oh, model yan. Abahero. Model yan. Ayun. So, maraming salamat muli, Ate Naisa. And Thank you po, ate. I hope you enjoyed this episode of Just Be. I know there's so much for you to learn from this episode. And remember to join us again next week. But before that, remember to subscribe to my vlog and as well as my blog. Let us continue to pray for one another in this ongoing pandemic. No matter what difficulty, what darkness you're going through, remember that hope never disappoints and that God is always with us. Just be.